Hello mga kawiga, so welcome back to our channel, sino si Richard. At putok-batok na naman po ang aking imumukbang. Meron po tayo ditong fried beef tapa pares, na meron tayo ditong malaking bone marrow. Tapos nandito yung sabaw po ng pares. At meron tayo ditong garlic quarter leg fried chicken. Bale, minarinate po yan sa calamansi patis at maraming garlic powder. Tapos meron tayo ditong fried rice sa ilalim at may side up po. So bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay biyaya sa araw na to. Sana po lahat na nangangailangan ng tulong ay matulungan niyo po. Ito po isang matalayan ko sa inyong bukto na anak na si Yeso Kristo namin tagapagligtas. Amen. Hugas na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Some drinks. Kunin na natin. Yan. Nasubo po. Lam-lam. Lambot. Bayatin. Wow. Taba. Grabe.
Grabe yung garlic. Ang dami. Oh. Sarap. Excuse me po.